Magandang araw! Magsimula na tayong magluto ng crispy maruya o pinaypay sa Bisaya. Una ay talupan natin ang saging. Ang gamit ko ditong saging ay sab-a or native saba. Mas masarap kasi ito kaysa sa ordinaryong saba at hindi pa acidic. Pero nasa sa inyo kung anong klase ang gusto nyong gamiting saba. Basta saba. Sunod ay hiwain ng 3 hanggang 4 na beses ang saging. Pero siguraduhin hindi mahiwa ng diretso para magmukha siyang pamaypay kapag natapos ng hiwain. Kaya siya tinawag na pinaypay sa Bisaya kasi nga mukha siyang pamaypay. Matapos hiwain ang mga saging, ay lagyan ng harina ang magkabilang tabi. Gawa na tayo ng butter. Sa isang bowl ay ilagay ang harina, cornstarch, asukal, baking powder, baking soda, asin, at atsuete powder. At haluing mabuti. Unti-unting ibuhos ang tubig sa harina. Haluing mabuti at siguraduhin walang buo-buong harina sa batter. Kapag nahalo ng mabuti ang butter, ay huling ilagay ang suka at muling haluin. Dapat ay ganito ang consistency ng butter. Hindi masyadong malapot at hindi rin masyadong malabnaw. Sunod ay idip ang saging na may harina sa butter. Siguraduhin na coat ng butter ang saging. Habang ginagawa nyo ito ay dapat mainit na ang mantika na pagpiprituhan nyo ng saging.
Pagkatapos malagyan ng butter, ay muling ilagay sa harina ang saging bago iprito. Ilalagyan muli ng harina bago iprito para makasiguradong malutong ang maruya kapag naluto na. Iprito na ang saging. Siguraduhin na mainit ang mantika. Gawin lang ang parehong proseso para sa lahat ng natirang saging. Lutuin ang saging hanggang maging golden brown. Kapag luto na, ay hanguin at ilagay sa cooling rack. Pahiran ng butter or margarine habang mainit pa ang maruya. Hintayin lumamig ng bahagya ang maruya bago budburan ng confectioner sugar o powdered sugar. Kung wala kayong powdered sugar, ay pwedeng ilagay ang ordinary table sugar. At ito na ang crispy maruya o pinaypay. Sana ay nag-enjoy kayo sa video na ito. Maraming salamat at hanggang sa muli!